Doon eh? Ay, siya na. Ikutin ka na rin, boss. Hello guys, this is Eric Hilot of Vigo City, Double Suminan of Philippines. Welcome to my channel. Welcome to my traditional Filipino Hilot. Ayan, magandang gabi po sa inyo. May gabi siyang tanan, labi na dyan sa karoon na nakakita ni. God bless po. Ay, may gabi. May gabi, boss. Gusto mo magluya man? Mas musog kayo. Mas musog kayo. So, ha? ha? Tulog ka ora, tulog pa ra. Ano sa mga musoro siya mong kuhan? Susoro eh. Ha? Sokol ka gulat? Wala na ko nga intag ko pas nang lainan ko marong pinabuntag lain yung paminaw yun. Iyo biya kaya na boss. Matira matiber biya na agi biya puguan ano? Ang ganun na maway ko rin kung tayo ito kaya hindi ko makaya rin. Kung saan gini mo pa matiro? Ganun mo rin? Hawak. Bulay ng paminaw. Puy-puy. Puy mo lawas. Ay dupian siya ng puy-puy kay Jesus. Doon ka ng puy-puy. Hapit kami, ayun na kalaw. Hapit? Hospital eh. Ha? Hindi kayo hospital yung ginawa. Ano di ata ka? Patubagan dito isip mo ito. Ano di mo? Ang ganda kayo natamingan po. Nauna lang gamay, naggamay rin yung diferensya mo no? Di gawas ang tama, hindi ikaw na po mag alas 11. Alas 9 PDA, at na, sige. Sige, so dito kaya po kasakona sa kani? Yung address. Kiagot. So hala guys, hello guys sa taga Kiagot, Vigo City, oh. Hello sa inyo nga, God bless no. Nasi Sandra Tatabangan, nakuha ganing suki, no, sa manginahanglan, no. Na di ko kalimutan ni nga magigdahigda na ni Spuro. Sa una, pero karon di na kahigda Spuro, kaya di naman po ito sublan. Bawal na. Bawal na lingkuran ng purok na mo, ha? sige, so tabangan na to si Sir nga mamayo, no? Kaning isod po ni musukol na kita ulan init, no? So ano lang, no? Tabangan na to Sir mamayo yan kay pamatay sa Klawasan, siyempre ikaw na sa pagkampo sa ginawabos, no? Lain yung pamino sa Klawasan, mamoy-poy na niya sa ikot-ikutan. No, na lang, siyempre tanong nga mo doon sa kuha, tabangan na to mamayo, utol sa itong mahimo niya. Shout out sa kung karoon lang nakakita ng video. Kung may ligong kag tradition na Filipino Hilot, please subscribe, click lang ang bell button para updated ka sa in-upload ang mga lang, comment, like, and share. Comment lang, no? Shout out po sa kung top 3 countries viewers, India, Indonesia, Philippines. Thank you so much sa lahat ng mga OFW. Ayan, so maghilot ako karoon. Shout out sa Vigo City, Double del Sur, mga suki na ko. Sa kong subscribers na 2,600 plus. Shout out po dahil sa ko ang baser. I love you, boss. Ayan. Sige, so maghilot na ko, ha? So, tanatanaw lang ta, ha? Okay, so tapos. So, ayan, maghilot ako kayo, guys. Para sa inyo, ano. Love you, guys.
Pwede, tinatawag boss. Di ba lagi ito 105 yung tawagan eh? 405. 405 yun. Wala nang tandaan ako na. Kasi 105 yung nawag. Ah, Asa ka nagkakuha itong nambira ba? paano mo doon? Pasa mo ba sa Facebook, no? Facebook? Ano lang? Wala pinagigit ko sa Facebook. Facebook niya po Ning ning nuning. Nung ning nuning. Kaya pit na, lubat na. So much, Art. Ano? Sticker mo, ha? Ano ko pa sa balik ko biskuit. Pagyan ang bago. Ibuto ko. Aman. At ka? Hindi na lang kit. Ilang ba ba dito? Baban ka. Ayun lang. Ano man? Awal ko ito sabak. Pulis mo ito. Ano sa gain na ang pulis ng luto? Alam sa dinahag pulis na yun. Ano ko na adto ka na? Bawal nga di bata. Ilagay sila pa sunod ng bata. Kung bawal magpunta may doon sa sila anak. Wala nila anak mo. Kaya anak. Buwak naman sila. Pero mo gamit na. Oh, tuwa na sa biskuit mo. Dali biscuit ka. Paiso. Kapag sa akin, ikaw na nga. Kita po dito yung isang mo. Ay ko nang mga suga oh. Naa pa mag-ay duhagi ay. Nakati ko mo ng isa. Ang pinalang nito ng bi. Ito ang mga ulit isa ba? Ato na, ato ka na giniataw. Natag ito. Mata mo isa. Hindi na magawa sa akin. Ang kakao meron.
dali gym din. Ato, tanaw ko basketball. Team na may basketball. Ina. Ato ko kadali. Ina. Karoon Kaya na. nagdula na. Ha? Kaya nagdula. Gani no. Tanaw gani po. Yan na, may Uy, nagdula. kayo nagkalaglag ka din. Kami, buka namin kayo din. Hindi mo kalaglag lang din. Utasan lagi ka. Ha? Kaya, buka na. Iot nag-ana. Ang ko dito oh. Ya, dagko ang nanula. Ang katito mo, nasa man? Dito, puro lang. Karoon pa ka na nanit nga, ni uwi na ka. No? Karoon pa ka, ni ino nga, ni uwi na ka. Okay. Nalimot ka na. Abi man ako kasabaan ko. Hindi na mula ang nagabili na. Hindi mula ang dito, unang naglino. Diba, may pangitan mo. Kung tayo ka ka, balay. Malinog man daw, pwede na wala mga anak daw. Kung maglinog daw. Mayroon mo na naman maagtan. Mabtin mo, gusto mo kong dagan niya. Kaya kung nabay iro mo, mahunong ba ako ba yun? Kaya mahukod man. Nakatungnan ito ka. Mayroon ba mga mata? Ha? Nakatungnan ito ka. Sa'yo gabit lang ng mata. Tanawa, ugma. Dugay ki ko matulog karon di ba? Ugma, siya ko may bata. Ako sikan. Tulog na ganit ito na, ramutuko. Oy! Da! Ako ada ba kay ang bola, ang Mura, nagbasketball. may ko na sa dia. Pero di ka maigo na ba? Da! Yan na ka. Bawa na dun. Ito na nung daro. Da! Ako na ba ang atong nagbasketball ni, ang bola ni, labay sa kubik. Ako, bitang ganana, diri ama to grade, taas ka na, diri ako. Outfit na po na siya. Igo, igo. Ba? Pero bagay suga. Saka na bangko na po ni Rebecca, nakahangin na po ng igo. Umagusingot. Hangak mo. Dili. Bangko pa. Uli na ako buhay. Diyan namin. Namin ba? Dali mo sa taro.
Asa itong nanawag ron? Moro gyapon. Moro gyapon to siya. Ano yung garuram no? Ruram yung nanawag ng home service. Di eh. Ganun na, nawag. Ha? Dahil tulog. May kung mag-ilaw, wala na. Oh, ano yun? Dito na lang mihi. Anak. Boss. Ayan tayo. Yan na? Ha? Masakit eh. Bakit? Guys. Hindi, awag. Ari, kahapon hapit yung kalakaw eh. Makito, di ba kung tigil? Ususot, ibanura. Hindi ba maulan kayo? Ingat ito. Kahapon, agoy, patay. Pangol. Sikat yun. Ano ko ba? Nagwara ko kung ito. Kanya mas pilan naman yung bagus na ano so. Bagus na ba yung Ay, tulog sila yun. Suba, ulo, dali tanang ng badong sa ulo tanan ba? Gutom na jud ka. Makalipong dati mag-iinom. Oo, lang mo. Apit ng July. Pag naman sa July, wala na. September na. Pasko na. Pasko na. Ha? Yun pa ba? Ano, July naman sunod buwan. Wala naman lang ganda. Pag September, wala na eh. Tawag ang Christmas light, no? Wala sa mga mall. July wala taon na. Wala taon, nawa pa eh. Tapos sa August, kung buga na ng display niya. Yung mga mall. Boss. Sabi ni ulan init, boss. Okay na. Nagod kayo. Ulan init na eh. Biya ko tanong. Sukol kita ko ulan, tawagan ko. Di pa ka muli. Lamay kayo masahirang ulan. Wait ko ni boss. Ha? Naganda ba? Oh, Kahapon lang. init, no? Pagkawag ko sa darong, bata masara ko sa ulan. Pagkulit ako dali. Tinawgan lang. Ano ka na yung uwan? Oh, Sabi ka na kasi mo. Hindi ko pasilaw eh. Kahapon naman. Alas 12 ko ito nakuha. Doon sa mga. ha? Ito. Hindi ko pwede pa rin magulog.
eh. Dako ng pinong. Pag-reduce na nga ko karon. Pag-reduce ko boss. Eh, grabe ko tasa ba? Nahilot na siguro itong bata nga. Bawa ko. Kung ano. Oh, space mo. Kaya nag-comment eh. Ba, Victor, Eric Hilo, dito sa puto. Wala po ito na siya kung ano na nakapula. Atulo. Tawag na to. Comment rin mo din na lagot. Mga baser ba? Anak lang, ay ko pilot ko ane. Wala may pagkagoy. Nangasa ay. Kitagdag ngayon kagpadaghan ng baser. Si Kuan dito, dagang baser. Si 3M. Sikat na kay Ron, sa Manila. Ang iyang subscriber kay 240 plus 1,000 subscriber. Atag ko sa mga gipay, mga gisere, marat ko sa kung dawat mo ba? Tagko video eh. Agit baso, dagang kay baso, dagang kay kalaban. Dagang kalaban, kita kami customer. Ako, pagganit na musikat. Boss, ako kita musikat. Kamok na kayo. Ha? O, ganun, dili bitaw ka ipangat. Ano ba? Pugnan yun ba, no? Nabahala ka diya, basta. Kung naman ka maayo, basta ganang ayaw na ko. Kung kumbaga sa politiko, boss ba na? Mga followers ba?